Happy Thanksgiving! Magluluto po tayo ng caldereta galing sa leftover turkey. Kung bago po kayo sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Pag-click din po yung bell para po ma-notify kayo para po sa mga susunod pa pong mga recipe i-upload ko. Pag-like na rin po itong video. Umpisan na po natin yung ating caldereta. So una po natin gagawin dito, i-slice po natin yung ating mga turkey. Ito yung mga leftover turkey. Magtitimpla po tayo dito ng ito yung gagawin nating pinaka sauce or pinaka sabaw ng ating turkey. So bali pagko-combine lang natin yung vinegar tsaka soy sauce, tapos tatabi lang po natin. Maglalagay po tayo dito ng carrots tsaka potato. Bali slice po natin ng maliliit. Tapos bawang po gagamitin natin to sa ating panggigisa tsaka sibuyas. Pipirituin po muna natin dito yung ating carrots. So siguro kahit mga 1 minute. After 1 minute lalagay na natin yung ating potato. Para pagka naluto sila, sabay silang maluluto. Tapos po itatabi lang natin ito. So okay na po to. So luto na to, pwede na. Ialisin na natin. No, po igigisan natin. So nain natin yung bawang. Ilalagay na natin yung ating sibuyas. So, gigisa lang natin ito hanggang sa mag-iba yung kulay ng sibuyas. Tapos okay na yun. Yung po ilalagay na natin yung ating leftover na turkey. Itong turkey nito, bake siya. So, since marami siya, kaya pag kasi Thanksgiving, mura yung mga turkey. Kaya karamihan ng mga tao dito sa US nagluluto ng turkey during Thanksgiving. So, isa lang natin ito. Napakasarap po nito. Kaya lang masyadong malaki kasi yung turkey, kaya hirap ubusin. Pagka yung buong turkey kasi pag nagluto, hindi naman kalahati lang, kaya hirap ubusin. So para makain siya, para mas maging masarap, kaya lulutuin natin, gagawin natin ng caldereta. Ngayon po dahil bake nga to, wala siya sabaw, so gumawa ako ng toyo, soy sauce and vinegar. So minix ko siya, ito yung magiging sabaw niya. Pakukulate natin ito. Papakuluin lang natin siya dun sa toyo tsaka sa soy sauce and vinegar. So hintayin lang natin kumulo. Tapos ngayon kulong-kulo na, pwede natin haluin muna to. Haluin lang natin ng konti. Lalagyan ko dito ng kalahating tasang Sprite. Lalagay na po natin isang maliit na lata ng tomato sauce. Napakasarap po nito. Haluin natin. Half cup of ketchup. Gata tayo ng 1 can green peas.
1 tablespoon sugar. Pampasarap. Now, i-add na natin yung ating carrots at saka potato. So, kagandahan dito, hindi na natin kailangan na palambutin pa yung ating karne kasi dahil luto na to, malambot na siya. So, kaya mabilis siya lutuin. In 30 minutes, luto na. Lahat-lahat. Optional lang po to. So, dalawang sili. Hindi pa naman siya inate. So, hindi naman magiging spicy yung luto natin. Pwede add na natin yung ating cheese. So, kinat ko siya into square para mas mabilis lang siyang matunaw. So, mga isang tasang 1 cup na cheese. Spread lang natin para mabilis siya matunaw. Then, mamaya natin i-halo. Gawin na po natin. Hintayin lang natin matunaw yung mga cheese na nilagay natin. Then, okay na. Pwede na to. Hintayin yung ating sabaw. Ang labot na. Pagka natunaw na yung mga cheese, okay na. Okay na po to. Luto na. Again, drumstick ng jumbo. Try nyo na po. Napakadali po nitong lutuin. At napakasarap po nito. Lalong-lalo na kapag kapartner nito yung mainit na kanin. Masarap din po itong pangpulutan, lalo na kung spicy. Mas nakakagana po ito.